Magandang buhay! Kada kanto, purok at barangay sa Pilipinas ay may sari-sari store. Kapag ito ay mas lumaki na, tinatawag na itong grocery store. Sila ang posibleng apektado sa pagpasok sa probinsya ng mga convenience store franchises tulad ng 7-Eleven, Family Mart, All Day Convenience Store at Alphamart. Nais mo bang magtayo ng sarili mong sari-sari store business? Tatalakayin natin ang mga epektibong tips para makatulong sa iyong pagsisimula ng isang matagumpay na sari-sari store. Ito ang Mobazilla! Siguraduhin mag-subscribe sa aming channel at i-hit ang bell icon para ma-update ka sa aming mga bagong videos. Parang simple lang magtayo ng isang sari-sari store, pero mainam na sa pagpasok mo nito, may baon kang strategies para mapabilis ang iyong tagumpay. Ito ang aming 10 tips para sa iyong magandang panimula. Una, lugar. Karamihan ng sari-sari stores ay matatagpuan sa harap ng bahay ng may-ari. Nagbibigay ito ng kaluwagan at ginhawa sa may-ari para sa mabilis na paglabas-pasok sa kanyang tindahan. Kung pag-aari na niya ang bahay, makakatipid siya sa pagrerenta para sa space ng tindahan. Maaari mo ring ikonsidera ang ibang location para sa itatayo mong sari-sari store. Ang target ay upang maabot ang higit na maraming customer kaysa sa harap lamang ng iyong bakuran. Ang pagkakaroon ng mas maluwang na market kaysa sa iyong mga kapitbahay lamang. Maaari kang tumingin ng mga mataong kalye o lansangan, malapit sa pabrika, opisina, paaralan, town plaza, gasolinahan, o kaparehong mga lugar na mataas ang foot traffic. Ikalawa, kapital. Isang mahalagang bagay na nararapat mo ring isaalang-alang ay ang iyong business fund o starting capital. Ang mainam ngayon, maraming paraan para sa financing. Una, pwede mong gamitin ang iyong mga naitabi. Pwede ka ring mangutang sa mga financial lending companies. Magmiyembro sa isang credit cooperative sa inyong lugar na nagbibigay ng mababang interest rate para sa business loans. Huwag mangungutang sa 5-6 o ang nagbibigay ng 20% o mas mataas pang interest rate kada buwan. Kahit pa mabilis ang release ng iyong inuutang, hindi ito praktikal. Sila lang ang makikinabang sa iyong kikitain. Magkano ang kailangan mong kapital para sa iyong sari-sari store business? Depende sa inventaryo ng mga mapipili mong kalakal, pero kung mga simpleng merienda, kape at tinapay, maaari ka nang makapagsimula sa halagang 10,000. Ikatlo, pagrerehistro. Mainam na simulan ng iyong sari-sari store business nang naaayon sa batas. Katulad ng iba pang negosyo, may mga batas at lokal na ordinansa na kailangang sundin. Ang mainam, ang proseso sa ngayon ay pinadali na at mas simple kumpara sa malalaking negosyo at korporasyon. Karamihan ngayon ng mga bayan at lungsod ay may one-stop shop programs na para sa pagpoproseso ng business permit, lalo kung uumpisahan mo ito ng Enero o unang 20 days ng taon. Para sa mas mabilis na pagpoproseso ng iyong business permit registration, ihanda ang basic documents na ipinasusumite tulad ng mga sumusunod: sedula, barangay business clearance, food handlers seminar certificate kung magtitinda rin ng lutong ulam, police clearance, fire clearance mula sa Bureau of Fire Protection, tax identification number mula sa BIR o Bureau of Internal Revenue, SSS number sa Social Security System, Pag-ibig Fund number,
business name registration mula sa Department of Trade and Industry o DTI, filled out and signed application form para sa business permit. Para sa mas mabilis na proseso ng pagpapatala ng iyong sari-sari store business, bisitahin ang iyong town hall o city hall at tanungin kung mayroong one-stop shop service. Kung wala na dahil tapos na ang Enero, tanungin ang kompletong listahan ng requirements. Nagkakaiba-iba kasi ang requirements, depende sa local government unit. Sa kasalukuyang tax law, ang minimum income earners o ang kumikita ng 250,000 kada taon ay tax exempt. Gayunpaman, hinihingi pa rin ng BIR ang pagpa-file para sa tax identification number at pagpa-file ng income tax returns para sa tax-exempt individuals. Ito ay bilang pagsunod sa batas na ipinatutupad ng ating gobyerno. Ika-4, parokyano o mamimili. Katulad ng nabanggit na, piliin ang lugar kung saan ka magkakaroon ng maraming posibleng customers. Isa ito sa mga basic na bagay na mahalagang pakaisipin sa pagtatayo ng anumang negosyo. Ang tugunan ang mga pangangailangan ng iyong target market. Kaya, kailangan mong alamin ano-ano kaya ang kailangan at gusto nilang bilhin mula sa iyong sari-sari store. Kadalasan, ito ang mga bagay na kailangan sa pang-araw-araw. Alalahanin mo rin na ang best-selling proposition mo sa iyong sari-sari store business ay hindi ang produktong ibinibenta mo, kundi ang convenience o ginhawang ibibigay mo sa iyong customers. Kung produkto lang kasi ang dahilan ng pagbalik-balik nila sa iyong tindahan, wala na sanang papasok sa 7-Eleven o sa Alphamart para makabili. Ang pagbibigay sa kanila ng pinakamagandang customer service ang dahilan kung bakit sila babalik sa tindahan mo. Ika-5, taga-supply ng kalakal. Kailangan kang magkaroon ng mabuting relasyon sa iyong suppliers dahil sila ang makapagbibigay ng pinakamababang presyo o pinakamagandang deal sa iyong ibibentang items. Mas mainam kung makakadirekta ka sa mga ahente kaysa sa supermarket mo rin bibilhin ang iyong mga paninda. Kapag napatunayan mong mapagkakatiwalaan ka, maaari kang mabigyan ng mainam na credit terms at presyo mula sa product distributors. Pwede kang magtanong sa ibinibigay nilang bulk order discounts, credit line, o mas mahabang payment terms. Ika-6, kalakal o paninda. Kung itatayo mo ang iyong sari-sari store sa harap ng bakuran, ang top seller ay food products tulad ng bigas, noodles, asukal, asin, toyo, patis, toiletries tulad ng shampoo, toothpaste, sabong panlaba o panligo, at snack foods para sa bata hanggang lolo at lola. Marami ang nagsasabi na mabili rin ang sigarilyo at alak. Ngunit tandaan, kumuha muna ng permit sa pagtitinda ng mga kalakal na ito. Kung ang tindahan mo naman ay malapit sa paaralan, pwede ka ring magtinda ng mga abot-kayang merienda, inumin, candy at school supplies. Ang pagtitinda ng cellphone load ay makakatulong din. Mainam ding tanungin ang mga customers kung ano ang gusto nila. Pwede kang magsimula sa mga nabanggit na kanina, ngunit makakatulong ang personal na pagtatanong sa iyong customers kung ano pa ang mga gusto nilang mabili sa iyong sari-sari store. Last tip tungkol sa kalakal, mag-set ng oras kada araw para i-check ang mga items na paubos na para mai-order na sa iyong supplier o mabili mo na sa lalong madaling panahon. Ika-7, presyo. Magtanong-tanong at mag-research ng selling price ng mga naunan ng sari-sari store sa paligid. Pwede mong sundan ang presyo nila. Huwag kang agad na makikipagkompetensya gamit ang price war at ibenta ang mga paninda mo ng mas mura.
Siguraduhing may kodigo ka o listahan ng mga presyo ng lahat ng iyong paninda. Maaaring nakapaskil ito sa iyong sari-sari store para nakikita mo palagi at ma-memorize na rin. Tandaan, hindi lang ang presyo ang mahalaga. Sa katotohanan, pwede mong ibenta ang mga kalakal mo ng mas mataas ng kaunti kung mas maluwag ang iyong lugar o mas magiging hawahan sila sa pagbisita ng iyong tindahan. Isa pa, kung makakapaghandog ka sa customer ng mainam na serbisyo, ikaw ang pipiliin nilang bilhan kaysa sa mura ang paninda pero laging nakasimangot ang sales staff. Ikawalo, pagre-record at pagtutuos ng transaksyon. Hindi ka man isang accountant, ang pagsubaybay ng business transactions ng iyong tindahan sa pamamagitan ng pagre-record ng iyong araw-araw na benta at gastos ay mahalaga para sa iyong tagumpay. Para sa isang sari-sari store, pwede kang gumamit ng simpleng cash book, isa para sa iyong cash receipts at isa para sa disbursements. Ika-9, pag-iimpok ng kinita. May tinatawag na business entity concept sa pagninegosyo. Hiwalay dapat ang transaksyon ng iyong sari-sari store at ang pang-araw-araw na gastos para sa sarili at sa pamilya. Hindi dahil nasa iisang bakura ng iyong bahay at ang iyong sari-sari store ay extension na ito ng iyong bahay kung saan pwede kang kumuha ng anumang bagay ng libre hanggat maaari. Kung kailangan mo ang ano paman, bayaran mo ito. Hiwalay dapat ang pera ng sari-sari store business mo at personal mong salapi. At kailangan kang mag-impok ng porsyento ng iyong kinita sa tindahan para sa pagpapalago at pagpapatatag nito. Huwag ibulsa ang lahat ng kita ng iyong tindahan. Mag-iwan ka para sa posibleng gastusin ng iyong sari-sari store. Marami-rami na ring sari-sari store success stories. Mga mini sari-sari store lang nang magsimula sa isang 9 square meter store na naging 20 square meter mini grocery kalaunan. Posible lamang itong mangyari kung ibabalik din ang kinita ng tindahan para ito ay lumago. At ika-10, maglingkod sa mga customer. Ang pagkakaroon ng sari-sari store ay hindi lamang nakatuon sa pagbibenta ng mga kalakal, kundi kailangan ding paglingkuran sila ng maayos. Marami ang nakakalimot at ito ay huwag mong gagawin. Kung ikaw o ang iyong kasama sa tindahan ay kukulangin ng pasensya, hindi sulit ang paunti-unting tutubuin mo sa stress na kakaharapin mo araw-araw. Habaan ang pasensya sa mga tatawad sa presyo mo at sa mga mangungulit para mangutang. Laging ngumiti sa mga mamimili, batiin sila at maging masaya at masigla sa pagsaserbisyo sa kanila. Maging palakaibigan at matulungin at kilalanin sila ng personal. Tutulong ito para maging loyal sila sa'yo. Magiging suki kanila. Ito ang 10 tips sa mga nagbabalak magtayo ng sari-sari store. Kung nasiyahan ka sa aming episode, pakipindot ang like button. Ano ang pinakamahalagang tip na napulot mo sa videong ito? Aabangan namin ang sagot mo sa comment section. Ito ang Mobazilla! Hanggang sa muli!